Tinuruan mong tumahak sa tamang landasin. Salamat o Diyos sa bawat araw ng pagliligtas. Hinalinga mo ako ng iyong pagmamahal. Ang samo, Ama, sana ay samahan. Patnubayan mo hanggang kawakasan. Kung ikaw ay mawawala, ako'y walang magagawa. Ikaw lamang ang sandigan at tangi kong kalakasan. Kalingain mo sana sa aking kalumbayan. Ikaw ang siyang nagbibigay lunas sa mga karamdaman. Salamat o Diyos sa bawat araw ng pagliligtas. Kinalinga mo ako ng iyong pagmamahal. Ang samo, Ama, sana ay samahan. Patnubayan mo hanggang kawakasan. Salamat o Diyos sa bawat araw ng pagliligtas. Kinalinga mo ako ng iyong pagmamahal. Ang samo, Ama, sana ay samahan. Patnubayan mo, patnubayan mo, patnubayan mo hanggang kawakasan. Father who art in heaven, O Lord, please hear my prayer. Forgive my sins and cleanse my heart. Embrace me with your kind of love. Father, on bended knees I cry, help me get through this life. Open my eyes that I may see the gift you have entrusted me. Teach me to perform your will. And though at times I fall in serving you, I found myself ashamed to face you. You took my hand and touched my heart, renewed my spirit with your words of love. You've shown your light and let me through. You lent me strength to start anew. For giving me the chance to turn my life all
your fold. Deep inside I long to see your face. And though at times I fall in serving you, I found myself ashamed to face you. You took my hand and touched my heart, renewed my spirit with your words of love. You showed your light and let me through. You led me strength to start anew. You've shown your light and led me through. You lent me strength to start anew. You lent me strength to start anew.
Puso namin Ama, sa'yo'y binubuksan. Huminging lunas sa aming mga kasalanan. Hugasan mo lahat ng karugihan sa ngalan ng iyong anak. Kami ay pakinggan. Nanginginig kami na lumapit sa'yo. Nahihiya man lang na sambitin pangalan mo. Ngunit saan pa ba kami patutungo? Sapat ang awa na nagmumula sa dulang mo. Hanap namin ang hingap mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malulunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inaasam-asam. Tulungan mo kami na makapagtapat sa aming tungkulin na sa'yo ay tinanggap. Nawa'y manatili kung paano mo tinawag. Sa piling mo ligaya ay aming malalasap. Hanap namin ang hingap mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malulunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inaasam-asam. Inaasam. Hanap namin ang hirap mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malulunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inaasam-asam. Pangako mong buhay, laging inaasam. Makamtan. Nagpapatunay na
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Sama-sama po tayong manalangin. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, kami pong iyong mga nilikha na buong pagtitiwalang ikaw ang aming Diyos na lumalang ng aming mga buhay at nagkaloob sa amin ng pagkakataong makaranas ng iyong mga paggawa at pagmamahal, ay muling sama-sama po kaming lumalapit sa iyo sa oras na ito, Ama. Ipinagpapasalamat po namin ang isa pang muling pagkakataong sumapit upang kami ay magkaroon ng pagkakataong dumaing sa iyo at magpasalamat. Alang-alang po sa lahat ng kabutihan mo na aming tinatanggap sa kabila ng mga kahirapan, sari-saring kaguluhang nagaganap sa aming kapaligiran. Nagtitiwala po kami, Ama, nakamasid ka sa amin. Nakikita mo po ang aming mga kalagayan sa buhay. Patawad po sa aming nagagawang mga pagkukulang at mga pagkakasala. Inaamin namin sa iyo na ang lahat ng kasakunaang nagaganap sa aming paligid ay dahil sa pagtalikod ng tao sa iyo. Sa napakaraming kasama ang nakuhumalingan ng sangkatauhan sa aming panahon, maraming mga taong ni hindi na kumikilala sa pag-iral ng isang manilikha sa aming mga buhay. Ama, sana po kaawaan mo kami. Kami pong iyong mga nilikha, maging daan nawa ang lahat ng bagay na ito upang mabuksan ang mga puso at kaisipan ng maraming mga tao, magbalik loob at kumilala sa iyong kapangyarihan. Mihingi kami ng tulong, Ama, sa kasalukuyan naming pinagdadaanan. Sana po alalayan mo ang aming mga kapwa-taong nagkakaroon ng mga karamdaman. Sana maaliw ang mga puso ng mga nauulila sa kanilang mga mahal sa buhay. Magpala ka ng iyong mga nilikha na natutong magbukas ng palad upang damayan ang mga nangangailangan. Sana po loobin mo, Ama, sa gitna ng lahat ng kaguluhang ito, makasumpong kami ng kapayapaan, bunga ng pagtitiwalang ikaw ang may-ari ng buhay ng lahat ng mga tao. Lahat ng bagay ay ibig mo na makasangkapan
upang kami matutong kumilala sa iyo at ikabuti namin, ikapaging dapat namin sa iyong kaharian. Sa oras na ito, Ama, muli, sa iyo namin itinitiwala ang lahat ng balisa ng aming mga puso. Maraming salamat po sa iyo, sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. Naway tanggapin natin ang pag-ibig at ang basbas ng ating Ama na nasa mga langit, ang biyaya, ang pagliligtas at ang pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo at ang patuloy na pakikipisan ng banal na Espiritu, siya nawang mamalagi sa ating mga puso, magpakailan-kailanman. Amen.